Piksati tagabot ah. Yay! Yay! Kita sangan pre. You know, Yan anay. magmasinaga mo ta. Mati kaput tao. Oh. Pre, yun na kanay rutan. May pagbulwalisan. Ya? May ruot. Mati pagbulwalisan siya. Kay nga ruot. Grass cutter. Grass cutter. Pangruot ko naman kami. Ay, pangbulwalis ko lang. Boy, taratan na eh. Karyadan. Pwede talang jayon. Pudot. Diba ni palalit yung dimsitan. Kaya lata. Wala rin, tatanay. Yay! Sa may glen taman. Da magbunag ka. Papagkat na pa yung Andres. Kamumang kanya na. Deteksin niya. Ay. Kamo sa ating driver Pag mo, tikargaro natin driver. Tang. Hey, tawagan. Sino Brad? Oops! Halingay driver ah. Nya, siyak. Si Kanar, si Katartag kasanaw. Garod. Siyay. Nagalitis lang yan. Abakan lang na. Ay! Oy, driver, bumaba ka mo ito. Kamutawin. Yay. Ay, Sabahan, dagsuran. nagrikit ka butan. Butan na. Piksati tagabot ah. Yay! Yay! Kita sangan pre. You know, Yan anay. magmasinaga mo ta. Mati kaput tao. Tagsin. Sige boss, diretso mo. May kautanggad ko ah. Hindi may kautanggad na ako. Hindi. Batikan ko naman. Kayain niya. Batikan. Ano yung binatakan din niya uhitaan? Okay. Kapay, tagsapay takipid na nagbangsit Pwede na magjayan Andres. Kulay ka mataakap. Nagtadang to gijayo eh. Oh, kitam, dagtadan na eh. Papadaras ka launan. Sayang giinit ni. Oh, tama, balintan, mabilin. Bilagbain. Hoy! Oh. Sige. Tayo mo ito. Tan, setelah damay. Bilagbain. Okay! Bisa may isa lang ah. Ha? Kunay. Hey, hey! At sa basay. Hey, kita ko! Amami natin ay! Hoy! Di ba rin na nandiyan na? Ya. Ya, baka makandagan kayo kasi. Kasidog mo din si. Pero, kinay, Iyan pakilala. mo basit ah. Tagaasidog. Mo ba akong tagburay sa ako din say. Kinay, sa kawang balat yun. Tama bilag. Ah. Oh, dapat natin mawali sampay. No, diretso bilagato yun. Okay. Ako dalam mawali sang kail. Ito, tagay isa lang. Ato yung mawali sang kumato na. Alam yan. Hoy, isa lang. Kaya bakit? Sige tan. Ay, baka na lumabas kami ng motor. Dati ay apit ng Andres ah. Magulpi siguro mate. May tipudo ka na eh. Sana all. Palad ah. Ayos. Ah. Net pa lang sa pudo na. O pag kiwar ng Andres. Ito, sakasakan to na. Saka-saka ko na yun. Basta may bilag. Hindi balay naman tayo pag kiwar dyan. Automatic. Sana all. Ito, pagkita ko naman magbuludak. Okay. Numadin may bilag mo atin yun. Hawanan na. Natangon na lang ko atin yun. Sita eh, 750. So, kadawa mong ano kuhan? Hey, Oh, nagiro mo. dapat natin kuha na eh. Green na. Ah, lakay na nakasta ah. Para ka mula nga na yun. Nagiro mo ate. Siglo na kaya. Oh. Ay,
Sawi po. Ito muna sanay. Mading, salan. Pakuno ka numay. Okay. Pakunaw. Walis-walis ang paila. Laog pa rin eh. Parang kuli bibay. Yan, narawit sa ato. Ang kuli bibi ko. Ay, dagay mo ulis pala eh. Wala mo na. Dagay mo ulis ito. Mabali mo siguro kanya aja kan. Pulutan tayo damdamaw ka. Adobo nga pataw. Wow, nitardarubo. Kamsilay. Pipi ah. Pakal daw. Wait! Pure pa ko ng pamigat. Ano kaya mau? Sana all. Dati kamot na. Kita mo pa sumay sideline ka pa di ko. Di construction tapos napang ka pa sumay line. Reaper. Saka. Hindi pa pang kulawin dyan. Una pati sa akin. Gasagit pa. Oh, Pre, yun na ka na irutan. May pagbulwalisan. Nya? May ruot. Mati pagbulwalisan siya. kay nga uot. Grass cutter. Ras lahat. Pangruot ko na magamay. Ay, pangbulwalis ko lang. Oh, ruot nga pang guys. Masigatan ka pala ibagag. Hey, saka mamukha ito na eh. Di ko mo atin eh. Oh, sa paranyaw. Panyang! Hey, dapat chicks pa. Panyang! Anong panyang? Dapat chicks na tanyang na eh. Pinta sa atin yan. Pinta sa iyo. Nagkuha mo dito ng panyangan. Ni, laro tayo pa. Ni, nagpinta sa... Sino na, Pre? Idol! Ni, crossover na busog. Ay, takil buksik na niya. Saan yan? Tigsama. Pa di motor na dahil. Tigsamangan. Tigsamangan. Tira doon ti ko aja ka na rin kay. Hey, Yan. sino ito na eh? Ni, Saan? ayos ah. Ayot ah. Saan? Hey, kilala ko to ah. Kilala mo yun ah. Idol! Ay, ang artista yun ah. Di ba artista ng mga kanyang G&J? Hindi na tayo. Naipadpad na mo ti ka na rin nag-video. Sumakit tayo itong mga kanada. Ang pagkiwar? Ate na ikaw. Kung nung turmot ko. Saka-saka ka to. Saka-saka. Saka-saka? Di balay. Puro nung turmot ka tapang kiwar tayo. Nasikil. Nagkita ka lang ang tibabaw.